guys! Welcome back to my channel. Kakaligo lang namin kasi galing kami sa labas. May pinick up nga kami kasing food from Sandy's Kitchen kasi it's Sunday. And inaya ko si Papa Joff na tumingin ng plants. Gusto nyong makita? Watch our vlog. Sa tabang dito magtitingin ng plants. Gusto ng mga plantito tsaka plantita, maganda dito sa tabang giginto, no? Kasi dikit-dikit siya. Pagod ka? Init eh. Nakabili kami ng kalatea tsaka ng Ano ba yan? Trio Star. Hi baby Ellie! Where are we going? Do you want to see mommy's plants outside? You say hi! Hi! So, we got this Calathea and Trio Star. And eto, nandito siya sa labas kasi medyo na-overwater ko siya and kulang siya sa light. Ayan, meron ng nag-sprout na bagong leaves. Tapos, we have yung cellum plant. Nandito siya outside kasi sa loob, namamatay siya eh. Sabi, bawal daw siya direct sunlight, pero feeling ko gusto niya dyan. Kasi masaya siya, tsaka ayan, may mga leaves na nag-sprout ulit. Ayan. Tomato plant. Tumutubo na din. This one, yung kangkong, galing lang siya sa trimmings na nilagay ko dyan sa pot and gusto niya lang laging moist yung soil. This is my calamansi na naubos na kasi tinirahan siya ng caterpillar. So, naubos yung mga leaves niya sa taas. This one, yung palm na initially nilagay ko siya doon sa stairs, kaso medyo malungkot siya doon kasi walang ilaw, walang sunlight, so nilabas ko siya dito. And this is our jade plant. Sobrang dali lang niya alagaan kasi once a week or every 2 weeks pa nga siya kapag didiligan. May tumutubo na mga bagong leaves. Ayan. Ayan, may mga bagong leaves na tumutubo. Almost all of our plants here at home are air purifying plants like this Chinese evergreen. Tapos, I got this from Lazada para it makes watering easier kasi 'di ba dapat dito lang sa roots. So yan, mura lang 'to. This one I got from Lazada din. Itutusok mo lang siya sa plant. Then makikita mo kung dry na ba yung yan. So ito, dry na siya, kailangan na nating i-water. Every plant kasi may requirement on
dapat moist yung soil niya. So, yan. Tapos, pwede mo siyang i-ano yung light. Nakikita kong dark or bright yung light. So, ayun. I got this from Lazada at parang wala pang 300 pesos. Kanina, di ba, dry yung ano niya soil. So, ngayon, pagka tinry, yan. So, it's moist na. This one din, may pa-sprout na leaves. Nakakatuwa. This community quarantine, sobrang daming nahilig sa indoor plants. We are lucky kasi malapit kami sa Tabang, which is known for plants and gardens. Yes, plants and gardens! Yung bilihan talaga ng plants na mas mura compared online and yes, mas mura compared online and sa Manila kasi nga medyo mahal na nga daw yung plants sa Manila. So, ayun, niyaya ko si Papa kanina, si Papa Joy kanina para tumingin ng plants and nakabili kami ng ano yung nabili natin? Trio Star. Trio Star, tsaka Calathea. And, yung previously kasi ako lang mag-isa yung nagpupunta and yes! What's nice about sa indoor plants is yung nakaka-purify ng air. Like yung snake plant nga and yung rubber plant. Meron kami ng burgundy rubber plant. And hindi sila mahirap alagaan kasi you only need to water them once or twice a week. Minsan every 2 weeks pa nga. So that's all for today. Until our next video, don't forget to like and subscribe. Bye! You say bye! Say bye! Bye!